Ayun ka bakala pulbos. Ah, Pulbos. talaga. Buta mo lang pulbos, patay na yon. Lubog na mo rin. Pulbos ang iro. Pao. Singalon mo lang tong bitmid na pabili ng pulbos. Pagbuta mo na itong taon, mga matay oy. Ang rin sila. Ano ka nung mukha? Sila, ako ito sumahan mo. Si, Ang sabi nila.